Alright, good afternoon everyone. So bago tayo mag-umpisa, gusto ko munang magpasalamat sa inyo guys, sa lahat ng mga nagko-comment, no? Malaking tulong po talaga sa akin ang mga comment ninyo. Lahat po yan ay nababasa ko pagkatapos ng ating premiere or ng ating upload. So maraming salamat sa inyo guys. So bibili pala ako ng aking signal light dahil kagabi naka-encounter tayo ng muntik tayong pagalitan dahil wala pala akong ilaw sa likod. Akala ko meron pa, hindi na gumagana yung aking mga signal light. So nakapagpalit na tayo ng gulong at hindi ko napansin na wala pala tayong ilaw. Babalik ako doon para magpakabit ng signal light dahil napakadelikado, no? Nang wala kang signal light, at napaka-importante na ito dahil napakalaki ng multa, no? Pag hindi kumpleto ang gamit ng motor mo. Yan, so andyan na naman ang ulan, nagbabadya na naman dumilim. Sarap talaga pag bagong gulong makapit. Yan guys, ulitin ko maraming salamat sa mga nagko-comment. So comment down below lang guys kung meron kayong mga tanong, meron kayong suggestion, no? Isasama po natin lahat ng mga yan sa ating mga vlog para sa aking pasasalamat at mai-promote ko na rin ang inyong mga channel. Yan, ganun na lang ang ating gagawin para sa pasasalamat ko sa inyo, sa mga nagko-comment. Isasabay po natin at ipopromote natin ang inyong mga YouTube channel. Yan, kaya galingan nyo mag-comment guys. Kung meron kayong naintindihan sa aking mga vlog, comment down below. Huwag sana tayong abutan ng ulan. Magpapaayos pa ako ng motor Hindi tayo pwedeng bumiyahe mamayang gabi ng walang ilaw. Mag-alas 4 na. So sana meron pang gumagawa. Yan, sa mga nakapanood doon sa bata, binigyan ko ng 20. Ulitin ko doon sa binigyan ko ng 20, no? Ayoko sana siyang bigyan. Kaya lang syempre bilang tulong sa mga kabataan, no? Dahil nga marami sa bata ngayon ay hindi pumapasok sa eskwelahan dahil nga sa gawa ng pandemya. Yung iba namamalimos. Pero mas priority ko talagang bigyan yung mga matatanda. Nagkataon siguro na bata yung aking nakita, or sabihin na natin kahapon. Yan, dahil kahapon ata yun. Hindi, nung isang araw pala. Uy, ginagawa na yung ating munisipyo. Yeah, may kwento ko na rin habang tayo nasa biyahe. Actually noon, nung hindi pa tayo nagmumotor guys, meron talaga akong tinutulungan na matanda. Actually na-vlog ko na to noon kaya lang wala naman nakikinig sa akin. Hindi totoo yan. Wala nakikinig sa akin mga vlog. Bahala ka sa buhay mo. Meron akong tinutulungan na matanda doon sa aking dinadaanan, no? Every morning pagpapasok ako, syempre sasakay ka ng jeep. Yung baon ko na ulam, imbis na para sa akin binibigay ko doon sa matanda, no? Dahil mag-isa lang yung matanda, tapos nakatira lang siya sa gilid ng napaglumaang bahay, no? Wala nang tumitira. So hindi ko na siya nakikita ngayon Ewan ko kung nasa na yun. Mamaya subukan natin daanan guys pagkatapos natin magpaayos ng aking motor. Alright,
So kita-kits at abangan ninyo. Alright guys, so nandito tayo ngayon sa Perez Boulevard at nagpatila lang tayo ng ulan dahil nabasa tayo. So tuloy na tayo sa aking kinikwento kanina. Yan, dahil wala na yung gumagawa, wala nang nagwa-wirings, maaga sila nagsiuwian. So puntahan lang natin ng bahagya yung kinikwento ko kaninang matanda. Tignan natin kung nandun pa siya. Baka sakaling nandun pa, eh mabigyan natin ng pambili ng bigas. Kaya lang matraffic. So meron na tayong nabiling signal light. Problema ko kung magagawa ko siya ngayon dahil maggagabi na rin. So wala tayo magagamit na ilaw mamaya sa biyahe. Yan, dito ako na CPR kagabi, ay kahapon. May CPR ako dito dahil sa radio station dito. Nandito yung bata kagahapon eh. Kaya lang wala na siya. Ayan, ay hindi, iba pala. Yan guys, malapit na tayo dun sa sinasabi kong matanda. Patitignan natin kung nandun siya bago tayo magtapos. So dito, noon nagtatrabaho ko sa Sky Cable, syempre sasakay ako ng jeep dahil wala pa akong motor. So bababa ako dito. Bababa ako dito at dito tayo dadaan. Yan, para sa opisina ng Sky Cable noon. Mukhang wala na yung matanda dito guys. Yan, tuturo ko kung saan siya nakatira dati, no? Dito wala na kasi yung bahay na wala na yung matanda. Dahil nga siguro sira na yung kalsada, ay yung bahay. Kaya wala na rin yung matanda. Doon lang siya, no? So kumot lang yung nakatakip sa mismong tinitirahan niya. Siguro parang ginawang saraduhan, no? Ginawang saraduhan lang yung tuwalya or kurtina. No, wala si nanay. Yun yung kwento ng aking halos everyday yan na pagpapasok ako, binibigay ko talaga yung baon ko doon sa matanda. Actually hindi ko naman dapat ikwento dahil sino ba naman ako, no? Bahala ka sa buhay mo, ginusto mo yan eh. Pero vlog ko nga ito, so kaya sinishare ko sa inyo. Huwag kayo iiyak. Gusto ko lang ma-share sa inyo mga naging experience natin. Dahil ang pagtulong ay hindi naman dapat ipagyabang, 'di ba? Kusa lang ginagawa yan. Kusa at bukal sa loob ang pagtulong sa kapwa. Yan, mukhang matraffic na guys. So magpapaalam na ako. Maraming salamat sa inyo. At laging tandaan, panibagong buhay, panibagong pag-asa. So ride safe always. Babush. Yeah.